Not no. Hello, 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 hello. Yo, hello. Ayun, shout out sa'yo, Ma'am Blazy. Hello, shout out. Hello? I'm Saxon Falcon. Kumula yung mata natin isa. Ayun. Yung wala shout out set, laki ng ilong mo, Sir Falcon. Sit ka, sit. Ba't tayo tumawa? Thumbs up, Sir Falcon. Ay mablaze yung galaw. Shout out sa'yo. Dito na yung baser ko, taga Atike, ha? Ba't tayo tumawa ito? Back to home base muna ako live din kasi si mahal ko. Aba, sana all. Ayun, may mahal. Shout out sa'yo, Ma'am Blazy. Ayan, dinig ba yung ano ko dyan, yung tawa? Ayan. Ayan guys, support naman natin yung upcoming live ni Ate Emma Zalbenghans. Ayan, kumusta naman kayo dyan? Ayan, siyempre ngayon na tayo naka-live. Wow. Naman nagtambay sa live ko. Hindi pala nag-vaccine si Changes hanggang ngayon, Sir Falcon. Sino yon? Tamsakdan po, Sis Emma. Sir Kuya Zed, sino yun? Ano yung vaccine, Zed? Si Change Oil? Changes? Sino si Change? Ayan, kumusta na kayo guys? Natatapos lang ng bakasyon. Ayan, Ma'am Cam Blazy na Dubai. Maraming salamat, Sir Ma'am Blazy. Si Change Oil. Hindi siya na-vaccine, Lord said. Ako, mahirapan siya pag hindi siya napabaksin. Naka-booster na nga. Baka may pang-apat na booster na nga eh. Oo. So, kilala ko yan sa Let's Change Oil. Bakit hindi siya nagpabaksin? Baka hindi pinayagan ng amoy robas? Ako naman. Importante kayong baksin na yan. Oo. Di sana kung mayroong baksin na iba, okay lang. Ayan, anong latest ngayon kasi nahuli? 2 booster na ngayon sa Pinas. Oo nga, 2 booster na ngayon dyan sa Pilipinas. Kasi pagkatapos ng next yan, tingnan mo, magda-lockdown na naman yan. Ano ba yan? Tumawa. Ayan. Ba't di siya napabaksin? Sayang. Dito pa naman sa Middle East, libre naman yung vaccine dito. Pero dito, ano pa lang, 2 vaccine. Yan, magandang gabi, Miss Ka Blazy. Ayan.
Ay, kamusta naman kayo guys? Kababalik ko lang kasi galing ako ng Riyadh. Ang bakasyon ako. Siyempre, bakasyon kasi ngayon eh. Ramadan. Tapos ng Ramadan, bakasyon. Ayan, magiging shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Kamusta naman kayo dyan? Ayan, siyempre guys, tayo ay busy-busy. Di ba? Ano yun? Uy, parang ayaw nyo mag-vaccine. Ay, mahirap yun pagka hindi siya nagpa-vaccine. Kasi mandatory kasi yan eh. Kaya pagka umuwi ka, mahirapan ka. Natakot na siguro siya magpa-vaccine. Oo, bago naman kasi turok yan. Napag-aralan naman nila yan. Siyempre. زيادة Come. Huh? ليش؟ ها؟ كم؟ هذا 1000 أنا يسد الإيجار. انت كلام شهادة. ها؟ انت كلام شهادة. إيش زيادة؟ ايش كلام ده؟ شهادة؟ لا أنا كلام حرب موست خطوبة هذا. ايوه. خلاص شهادة. Ayan, mga Ema, Miguel shoutout sa iyo, Ate Emma. Ayan, Miguel shoutout everyone. Ay, shoutout to all. Sabi ni Ate Emma. Ayan, maraming salamat. Nakaharara, damalo madadamam, siyada harara. Ayan, Miguel shoutout ulit sa inyo dyan. Kuya Lala, basta na ang bakasyon mo. Yan, okay lang, Ate Ems. Siyempre. Doon naman sa doon sa dati kong hideout sa Riyadh. Ayan. Bakasyon na naman, nagbuto kasi ako. Ayan. Nagbuto ko sa ibas. Hindi naman kasi pwedeng magbuto kasi ako rito kaya punta ko ng Riyadh para magbuto. Ayan. Basta naman ang tema. Ayan guys, masupport naman natin yung upcoming premiere ni Ate Emma. Helping Hands. Ayan. Ayan, update lang tayo kasi matagal tayo din nag-live eh. Ay ba yan, nag-live pala. Ay, kanta-kanta muna tayo. Kanta tayo. Karaoke. Dinig ba? Thank you so much. God bless you. May balikan kita. Bakas mo ha. Ayan, sige. Dinig ako? Salita ka lang. Wala akong tinig. Magsalita ka lang, okay lang. Naka-headphone lang. Dinig ako, dinig. Dinig yung clap. Ayan. Kaya lalam, sana bakasyon mo yan. Kaya nakausap ko si Fio Fio. Sabi ko, punta ka dito. Eh, bakit wala pa? Ayun. Shoutout sa Lods Fio Fio. Nasaan ka man? Hanap ka na doon ni Ate Emma. Ayun, tumawa ito. Insefluent. Dinig yung tawa. Kaya kamusta naman ang tema? Kamusta naman yung inyong bakasyon? Ay, di pala bakasyon kasi iba pala yung natin. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, shoutout din kay Ma'am Scarlett dyan. Sa lahat po kay Ma'am Carmen, Ate Nelda, kay Maria. Sa lahat po ng mga members ko dyan, mga shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ayan, naka-live na rin. Update lang po tayo dahil po tayo ay 4 na araw din po tayo nakapag-live. Oo, 4 na araw yata yan o 5 araw. O, diba? Ito, 10 days holiday dito. Ayan, mahaba pa na yung holidays nyo dyan, Ate Emma. Sa amin, 4 days lang sa amin. Ay, iba dito, 10 days din. Pag government, kasi kami, hindi naman kami government. Ayan. Ayan, eleksyon na naman sa Lunes. No, hindi naman mag-undogaga yung tao kasi Lunes, linggo na bukas. Ako, hindi naman makatulog yung mga politikim to. Kasi Lunes, eleksyon na. Ay, nako. Ala, gapangan na yan.
Kantahan muna natin. Ayan. Ayan. Ako, walang tulugan sa Lunes. Baka magulo mga pikon. Oo, dami na ngayon. Magkagulo na ngayon. Ewan ko ba dyan? Only love, Len Haran. Ay, maraming salamat sa iyo. Only. Ayan, may jacket ka na? Love, Lin. Ayan, ba't wala? Comment ka nga ulit. Kaya mayroon na. Ayan, magkakita ulit sa inyo dyan ngayon guys bago tayo magpasok sa ating main topic. Bigyan muna kayo ng isang magandang awitin. Ayun. This song is dedicated to all. Ayun. Ayan. Ano ba ito? Kanta tayo. Maraming malinis na lahat eh. Wala na sa CPR eh. Kahit sintonado lang. Saan ba yan? Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Dinig ba yung background music? Dinig. Ulitin natin kasi. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, pakaparang. Di ko naman akalain na di ko na rin inasahan pa tulad mo aking makikita. Ganun. Ayun lang guys, ulitin natin kasi shout out sa'yo Ma'am Scarlett. Yeah. Saglit lang guys ha. Ba't gano'n? Maya na yan. Yan, shout out sa'yo Ma'am Lona Ice Vlog. Hindi ko. Ayan, shout out sa'yo Ma'am Lona Ice Vlog. Harang, dan thumbs up number 6. Everything you need from A to Z, Amazon.sa. Bahala dyan. Hindi marinig eh. Ayan, may kalad shout out ulit sa inyo dyan. Siyempre guys. Tama, good vibes na po tayo. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, iyak ka mapaghali, walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan,
Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ano ko kaya masasabi sa'yo? Ikaw ang tinitipon ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, di maglalaho, agad ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Bigyan lang sa ulit sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. Ang gano'n sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa iyo, Ate Emma. At isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, Mira, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ay, pinawisan tayo. Ingat kaya tayo. Ayan, nako. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga palakpak nyo dyan kaya hindi tayo magkaintindihan. Ano tayo si Pian? Norhaya. Ayan, mga shoutout. Miguelad. Ayan, napupulog tuloy ako. Ayan, payment version. Ayan, dapat dito. Mahal
Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, sa lahat po ng form. O, di ba? Ano ganun yun? May lip sync pala yun. Ayan, sige lang dyan, tuloy sa inyo dyan. Ayan, siyempre, kantahan na lang tayo para ma-practice tayo yung boses natin dyan. At sa lahat po ng mga members natin dyan, may ilaw shoutout sa 4 million viewers natin dyan. At sa lahat po, sa lahat. Ayan. Tamsak Dan po, host. Maraming salamat sa Lods Pio Pio. Ayan, kumusta na? Dito na. Nagtawagan siguro itong dalawa na ito para pumunta sa live stream. Maraming salamat. Ay. Ayun. Siyempre, medyo mapabalakas muna tayo para medyo malakas yun yung mga katawan. Ayan. And guitars. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Have a man all the doors play for me. Come from miles around to hear him play a melody. Meet the stars, my 10 guitars will play a song for you. If you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. Every song you know, just where you're told of the eye. Happy Mother's Day. Sa lahat po ng mga mothers, Happy Mother's Day. Ayan, Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ayan, may shoutout sa'yo. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Dimple Sakura Vlog.
Ayan. Good evening. Ayan, good evening to sa iyo, Ma'am Dimple. Tamsak. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan guys, may nakapin po. Support naman natin ang upcoming premiere ni Ma'am Emma's Helping Hands. Bigyan lang shoutout po. Ayan, bigyan lang shoutout din po sa Ma'am Dimple sa Kura Vlog. Ayan, Happy Mother's Day. Ayan, sa lahat po ng mga nanay, Happy Mother's Day. At sa lahat po ng mga tatay, Happy Father's Day. Oh, diba? Ayan. Yan, kung di pa kita pinisin, di ka lalabas. Aba, ibig sabihin nakatago. Wala sa ilas, pure. Ayan guys, premiere mo tamsak na loves and hugs. Ayan guys, sige, tamsakan ko lang yung mga premiere ninyo. Hello po, lads. Dimple, may ilang shoutout. Ayan, sige guys. Ayan, may nakapababalim na pin si Ma'am Dimple Sakura Vlog. Yung Sakura. Yan, saan may tamsakan natin? Sige, pin natin yung yan, pagkatapos na yung tema. Ayan guys, sa 3 million viewers natin. Hello po, lads. Dimple, may ilang shoutout. Ayan, sige. Next month pa yung Father's Day, Kuya Lalab. Oo nga, next month pa. Siyempre guys, kung mayroong Mother's Day, mayroong Father's Day. Puro na last Mother's Day. Ayan, maraming ilang shoutout sa'yo. Kaibigan, biyo-biyo, may ilang shoutout. Ayan guys, matagal na ito nakasabit kay Tema. Palitan natin ito kay Ma'am Sakura. Nakangawit na yun si Ate Emma. Ayan. Ayan guys, masupport naman natin ang coming. Hindi po kayo nakabot dyan sa premiere na Tema. Tamsakan nyo na po. Alaon na, alas 10. Remove moderator na yan. Please pin me sa yan. I-replace ko na yung message para sa Tema hindi na mapagod sa kasabit yan. Sige. Ayan. Kuya Palcon niya, Kuya Mon, Miguel Choto. Ayan, kamusta na kayo dyan lahat? Ayan. Ba't gumagana yung Bluetooth? Hindi naman nakasama yung Bluetooth sa pin. Ayan. Ayan, Miguel Choto, pin na. Batamsak naman guys, yung nakapin yan. Upcoming premiere ni Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ate Dimple Sakura Yahoo! Ayun, sabi ni Kuya Mon. Ayan, shout out dyan sa haba naman. Lods, Pio, shout out. Haba naman ang oras na ito. Ayan. Di ko naman nakalain na. Ayan guys. Yung tao sa atin ngayon, hindi mapakali. Ate Zamra, Miguel, shout out. Meow! Sabi ni Kuya Mon. Saka na, my love. Aba, sana ako my love. The Wonderful Zone. Ay, kantahan muna natin tayo. Andito lang ako. Wow. Ayun, sana all naghihintay. That's alright. It's little of my heart. My heart's beating much too fast for my pen. Ay, nako. Salamat po, Los Caminando. Hindi natin alam pala makanta ito. So, kinakanta natin. Ito na lang. Makaluma tayo. Across the blue water, I went over yonder by the banks of the old river Rhine, where I left her, forget her. I miss my pretty Fräulein. I'm Fräulein that wants the heaven. It's down when the sun starts to shine. Let's go. By the same stars above you. Makaluma ako tayo mo. I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. Mga Victor Wood ko yan.
over yonder. Nasilip mo na ba yung may premiere ko? Ito na. And my memory wander away over yonder of the sweetheart that left behind. And the moment of glory, a face come before me, the face of my brave Fraulein. Fraulein, Fraulein, walk down by the river, but then at your hands holding mine, by the stars above you, I swear that I love you. You are my pretty Fraulein. May kalagatan sa'yo, Ma'am Ami. Ayun. Tamsak Hos. Maraming salamat sa'yo, Ma'am Ami. Ma'am Ami Jimenez. Ayan, binabali si Kuya Mon ang kanyang premiere. Eh, ma-selfie nga sa upcoming premiere. Ay, support nyo na yun, guys, yung mga upcoming premiere dyan. Ayun. O, di ba? Takpak sila kahit. Sorry sa inyo. Ayun, maraming sa 8 million viewers natin. Maraming salamat. Ayun, Ma'am Zamra, Los Pio Pio. Ayun. Ito panahon po ito ng mga Hapon. Panahon ng pananakop ng mga Hapon sa bansa po natin. Pio Pio, mga sa Yahoo. Ay, ayaw ko. Masyadong makaluma na yan, guys. Baka lang sila yasa na. Ayan, Pio Pio, mga sa Yahoo. Sabi niya, Ma'am Ame Jimenez. Hanap tayo ng mga bago naman. Take me to your home. Country road to the road. Ito na lang. Stuck on me. Rito ko ito. Stuck on me. Stuck on you. Yan guys, matamsak naman ang binaba ni Ma'am Ami. Maglablaban po kayo dyan. Mamaya na lang ako magkatamsak. Bitahin ko lahat yung mga ano nyo. Lahat ng mga premiere nyo para matamsakan ko yan. Para makaboylo ako. Ayan, magandang shoutout. Salamat, Hans. Ayan, sige mo, may dalawin kayo mamaya ng iyong premiere. Salamat. Tamsak ko, ayan. Matapos mag-live, bibigita ko yan. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I know my ways. Anta ka lang dyan. Need it, friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad you stayed. Yan tayo marunong kumanta ito talaga yun. Tahin na natin. Ayan, may mga sa Emma. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come home. As I'm on my way. So hard to say that a woman like you could do wrong for a man like me. As I'm on my way. Mighty glad you stay. Oh, di ba? Gawin natin sa palakpak. Ewan na sa tatuloy dyan dyan. Tapos na po, my love. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. Up my troubles and I threw them all away.
time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down, and my soul gets scared. Yes, I'm all away. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. I mean, let's stay. Ayan guys, support naman nyo, let's stay. I'm mighty glad to stay. Ayan mga lahat, shoutout ulit sa inyo dyan. Ma'am Hame, ay let's stay. Ayan guys, may na ba si let's stay? Mamaya yan guys, lahat po kayo, dalawin ko lahat yun. Search ko yung mga pangalan ninyo paramdam sa kanila dyan. Ayan, magablaban muna kayo dyan. Ayan, may kay let's stay, Ma'am Hame Jimenez. Ayan, sige mamaya, puntahan ko yan. Ayan, kay Close Day. Ayan, Ma'am Hame. Sige guys, dalawin ko yan mamaya at saka tamsakan. Count on me. Miguel Shoutout Lods Falcon. Miguel Shoutout Lods Jay. Kamusta ka naman dyan sa bansang Pilipinas? Ayan. Caravan. Change of heart. Ayan! Ayan guys, may naman din sa mamami. Kanya natin alam kung tayo natin guys. Ayan. Suicide in love broke the seesaw down. And true look went on hit the ground. You went your way and went half wide. And girl, you understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I feel apart. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts. Yan, sarap sa palakpakan yan. Ay, again. I never wish a lonely heart on you. Ayan, happy Mother's Day po lahat sa mga nanay dyan. It's not your fault, I just to play the fool. One day may come when you'll be in my shoes. That your heart will break and you feel just like I do. If we had an exchange of heart, when you know what I feel apart. You feel the pain when the memories start. And we have exchange of heart. Ayan. O, diba? O, tingnan natin. O. Sorry guys. Yan lang guys, ang palit muna tayo ng open. Siyempre, ala, nangyari dito, nag-blow na. Ngayon. Palit mo. Sino ba daw? Si Ma'am, si Kuya Mon. Ayan. Pasensya na kayo guys kasi nalampasan natin. Ayan. Ayan guys, support naman si Kuya Mon. Ayan. Sige, pasunod natin yan para magsunod-sunod ba. Ayan. Ayan, pagkatamsa kayo tapos kanta ko ng isa. Ay, palitan naman natin nakapin. Ayan, maganda yung laban. Ayan. Pagkatapos ko ng kanta ng isa, palitan natin nakapin kay Kuya Mon. Ayan, maganda yan. 3 minutes, 3 minutes. Sige. Fire! Lady. Si Ate Emma, si Miss J. Oh, and extends my heart. Ito, beautiful in red. Alam nyo, ha? Ayan. Ang guys, support naman natin nakapin. Upcoming, yung binawa ni Kuya Mon. Beautiful in red. Beautiful in white. Hindi ko alam to eh. Ayun natin.
Not sure if you know that very moment I found the one. Ano guys, palitan natin. Kasi hindi pala kabisado eh. Maya, papahiya tayo. Ba't umiyak ko sila sa Pio-Pio? Ito na lang, mag-Rex Cortez na lang tayo. Ayan. Iniibig kita. Diba? Ay, nako. Katat sa mga iniibig dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang naakit sa puso ko. Kaya ngaya'y laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang iibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis lilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Di ba yun yung song mo sa akin? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Oy! Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Ay, wow! Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Kaya mga ilan sa tatulit sa inyo dyan, ay kulos, biyabyo ko yung mo, nais kong malaman mo na iniibig my love, oh wow. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ay, wow. Opo, my love. Ay, wow. Balik sa Dispropia, ha? Ay, nako. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan sa patuloy na pag-support kaya hindi tayo magkaintindihan dyan. Ayan, siyempre. Tapos na si Kuya Mon, tapos kay
Pin naman natin si Ate Emma. Tapos si Ma'am Ami. Ay, di ba? Yan guys. Sabat kanta isang pin. Oh. Para matapos lang yung isang oras. Ito. Magano tayo ngayon? Mag-Willie Rebelliami. Yun ka. Next ko ay Kuya Lalab, song mo para sa akin. Ba, pa-request. Pag-ano mo, pagaling ko talaga. Yun ka. Ito na lang. Para may iba naman. Maraming salamat sa 6 million viewers natin yan. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. May isang pag-ibig natapan at totoo. Ba't ganun to? Ba't itong lyrics na yun? Hindi naman to eh. Hindi naman ganito to eh. Bigay ka ng may kapal. Aba. Sige nga. Bakit pa rin tayo piyo-piyo? Appreciate ko yan. Mila sa tatyalat sa nila. Guys, sapat naman natin nakapin dyan. Ayan, Maria, mila sa tat sa'yo. Ayan, Maya, magila sa tat sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, bigay na may kapal. Healing Channel. Shout out sa'yo, founder. Bigay ng may kapal karaoke. Ayan. May founder, kilala ko yung ano mo eh. Hanap ako ng request kasi ito. Ilang guys, support naman natin. Maraming salamat sa'yo dyan. Ayan, Maria. Bigay. Founder! Ayan. Saan na, founder? Saan ba yung bigay na may kapal? Ayan guys, support naman natin yung nakapin dyan sa taas, sa kanan naman natin. Ay, walang pumagamakas. Throwback tugtugan. Healing. Ayan, request to nila si Pio para sa kanyang minamahal na si Ate Eva. Easy. Ayan, siyempre kay Luz Oliver. Ayan, kay Kuya Mon. Ayan, siyempre guys. Ayan guys, patamsakan naman natin yung nakapin. Ayan, siyempre, tapos kanta natin. Palit natin kay Luz J. Ayan guys, support nyo naman yung ang pabulo na tuloy. Kasi bawat isang kanta, palit tayo ng nakapin. Ma'am Lazy, maraming salamat sa iyo. Ayan guys, ano ka naman upcoming premiere ni Luz J. Closer You in... parang mahirap yata yun. Grabe, sa nasaktan na lang. Ba, Luz Pio? Masya na si Luz Pio. Closer, you and I. Ayan guys, that's why you go away. Ito na lang para maganda. Yan, yung gusto niyo yan? Bahala ka dyan. Yan na lang para sa lahat ng mga go away. Baby, won't you tell me why the sun is in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion. I should try to forget, but there is something left in my head.
You're the one who set it off. Now you wanna make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you said. But there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, when lasting for so long. When I'm not alone, your heart is missing, but that's why you go away, away. Go away na tayo. Yan, start na kayo sa Premier Nilas Day. Pasapsak naman natin. Ayan, that's why you go away. Mag-away na tayo. Pinaalis na tayo. Ayun. Ayan guys, pa-support naman natin. Parang nakita ko parang upcoming Premier Nilas Day ba yun? Ay. Salit lang guys. Kasi nakita ko nag-upload na. Kahit tagal. Ayan guys, padalawin muna natin yung nakapin sa taas. Ayan. Tapos na ba? Ayan. Upcoming live ni Laz J. Ayan. Ayan guys. Lagi rin akong nagdarasal. Hindi pala ako. Present na ako, Laz J. Ayan guys, support naman natin yung nakapin dyan sa upcoming live ni Laz J. Ayan. Counting na po siya. Makapili tayo magdalaw. Mag-present lang tayo doon. Ayan. May lodge at ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan natin, ma. Let's pio-pio. Makapili tayo dumalaw kay Laz J. Ayan. Kuya Mon. Ayan guys, may nakapin ako dyan. Ayan, ongoing na. Counting na. 16 na po. Ayan, yung premiere ni Laz J. Ayan. Lagi rin akong naghihintay. Lagi rin akong naghihintay. Ayan guys, support naman natin. Ay, may kapal. Ayan, may bagong baby si Kuya Jay. Totoo ba? Ayan. Ayan. Ayan guys, yung nakapin ako dyan, counting na, yung premiere ni Kuya Laz J. Kaya support naman natin siya. Lagi rin ako magdarasal. Ayan. Ito na sila natin. Stuck on your request. Stuck on you. Stuck on you nga lang. Ay, nako. Healing Channel. Ayan guys, nakatambay tayo dito kay Laz J. Ayan. Stuck on you. Ayan, sa 5 million viewers natin guys, may nakapin pa ko niya sa taas. Ayun, gawin ko lang itong 1 hours. Kaya napapagod ako sa antay. Ayan, ongoing po yan guys, yung premiere ni Laz J. Nakapin naman natin mag-present na po tayo dyan. Ayan. Ayan. May bagong baby si Kuya J. Thumbs up Dan po host. Ayan. Ayan, maraming salamat sa Laz Pio-Pio. Ayan, sige. Lagi rin akong nagdarasal. Lagi rin akong nagdarasal. Ayun. Nasa Pilipinas na si Laz J. Wow, JTV official. Ayun. Stuck on you. Ayun. Sige guys. Stuck on your request. Ayun. Tapusin natin yung premiere guys. Para hindi naman kayo maano dyan. Yan natin mga Laz Pio-Pio. Maraming salamat sa pabijibin nyo dyan. Ba, may sababalo pa.
Bigay ng may kapal, abot kamay na kita mahal. Stuck anyo, request na tema eh. Hinanta ko na kanina to. Ayun! Ayan guys, going pa rin yung premiere ni Let's Day, official. Ayan, sige guys, habang tayo ay stuck on you. Got this feeling down deep in my soul, just can't lose. As I'm on my way, needed friend, and the feel now I guess. Yan, same channel, magsasabi sa ma'am, same channel. Mighty glad to stay. Ay, mali sa tagulit sa inyo dyan. Stuck on you. Been a for too long. I guess it's time for me to come home. As I'm on my way. So hard to say that the woman like you could wait around a man like me. As I'm on my way. Sunless channel, shout out sa inyo. I'd be glad to stay. Ewan sa tatuloy sa inyo dyan, ma'am, yan, same channel, Sunless channel. Maraming salamat. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know that's where I'm going. But up my troubles and I've thrown them all away. Because this I'm a little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't go. Guess I'm on my way. Needed a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad to stay. Ayaw naman mula dyan sa inyo yan. Maraming salamat. Ayun. Ayun guys, going pa rin yung premiere ni Let's J. May bagong baby si Let's J. Yan, 19 watching. Yan, sige. At syempre guys, BG tayo. بشرتك حساسة وأنا للحساسية صح كذا. Ayun. أنا سكين جارد ومع حماية الحاجز بين شفاتي أعطيك حلاقة مريحة. Mas helping hands. Ron Emma, maraming salamat sa iyo. Tuloy na. اختر الشيء. Binibigyan kay Ma'am Only Love Din. Ay Kuya Mon, ay maraming salamat. Ayan, siyempre. Ayun. Nakano na oras na ba tayo? Mahal din pala ng car dyan. Ayan, si Let's see. Nabili yata si Let's see ng car. Through the years.
Ayan, tamsak Preludes. Ayan guys, ongoing pa rin. Maraming salamat sa iyo, Preludes. Ongoing pa rin yung premiere ni Lods J. Ongoing ba? Tapos na. Yan pa rin eh. Ayan, maraming salamat sa iyo. Wife, magayon, mahal din pala card John. Ayan, iba pa rin nabasa ko kay Lods J pala eh. Ayan, okay lang, Preludes. Alam ko na naka-live ka na. Tamsak ko doon sa live. Ayan. Nababasa ko kasi dito ako sa live nila eh. Natapos ko lang mag-live, kaya nag-end na. Kaya maraming salamat sa iyo, Preludes. Ayun, maraming salamat sa iyo, Preludes. Saka talagang, ano. Ano kasi si Ma'am Emma sa Lesco. Ayan, tapos nung si Lods J, yung premiere niya. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Siyempre maraming salamat sa nagdalaw. Ayan, nagdalaw sa live ni Lods J. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, siyempre, sino masunod natin? Sabi niya, Eva. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Doon ang Casablanca na lang. Ito na lang ang mga paborito natin. Ayan. Iba talaga ang pinapuntahan mo, Pogi. Pogi daw. Pogi. Ayan, tapos na yung premiere ni Lods J. Love with you. Grabe si Nelson sa akin. Kasi na natin bulyong. Kalim ko man. Preludes, ano yan? Ano lang, pag-guts lang. No guts, no glory nga eh. At sintunado yung boss natin. Tayo na natin, ganun din naman yun. Kasi pagka magaling yung kumanta, Preludes, maganda yung boses mo, upangit man, parehas din, CCPR din eh. Ito yung Preludes. Kumanat ka naman dyan. Hindi naman natawa na nakasoba. Ayan guys, ayun, maraming salamat ulit sa pagpunta niyo dyan sa premiere ni Lods J. Glory of Love. Yan, busy kasi ako, promise next time. Andun, Kuya Nelson. Busy sa tema, Preludes. So, send sa tema. Bawi yan. Yan, no worries, Ma'am Emma. Yan, sa sunod, mag-stream yard na ako para makakyat kayo. Para kumantali kayo dito. Libre. Ayan. Don't make promise if the promise is broken. Ano, don't make promises if the promises is broken, sis. Ayan. Nagtampo yan sa akin. Oh, tampo. Tampo na siya. Ayan guys. Okay, tapos naman itong premiere ni Lods J. Saan mo na yan? Ayan. Ayan. Ito si Ate Ame. Ayan guys, patamsakan naman yung si Ate Ame. Ayan. Supportive na ano yan. Si Ate Ame. Ayan. Yung supportive din yan. Lagi rin nakatambay sa akin. Iwanan po kayo ng bakas yan guys. Tamsakdan bro! Di naman kasi sinabi ni Pio Pio na may LS ka. Oo nga, sila Pio Pio kasi ito, hindi nagsasabi. Maraming salamat sa iyo bro. Manuel, maraming salamat bro. Mahirap din kasi umasa. Preludes, huwag kang umasa. Kasi pag umasa tayo, nasaktan lang tayo. Don't make promises if the promises is broken, sis. Kaya sabi ko, hindi na ako namunta sa lesson, pero andun ako. Oh, di ba? Kuya Mon, wag ako, sabi ni Agoy. Bro Noel Gilacho at Atchay. Ayun. Yun yung sabi. Kaya sabi ko naman, Ma'am Emma, hindi ako nangangako napunta sa LS mo. Pero nandun ako. Yun. Don't make promises that you can broken says. Agoy. Hindi na kailangan sabihin ni Adolf Fiofio. Ayan. Siyempre si Elos Piopio kasi yun ang matatay nga ni Ate Emma, Preludes. Di ba?
Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan. Ayan, Idol Pio, salamat sa pagbisita. Yan, si Los Pio Pio talaga malo yan. Pio, help me please. Ayan, yan po si Ate Emma, Los Pio Pio. Ang sabi ni Pio, wag ako. Oh. Parang dinadown, parang binabadano ka ni Los Pio Pio. Hola, Big, salamat sa pagpunta sa Iles ko. Ayan. Ako nga wala din ako doon sa Iles ni Preloads. Alam naman yung Preloads, dyan ako sa baba. Naka-sniper ako eh. Emma, salamat din na hindi pagpunta sa Iles ko. Ayan. Siyempre, kahit hindi napunta sa atin, salamatan po natin. Kasi nandun pa rin yung presensya niya. Ayan, ang gila sa 10 million viewers natin dyan. Ayan. Ito na lang. Puntahan ko na lang kayo. Los Pio Pio, humingi na ng tulong sa tema sa'yo. Hindi mo sinusuportahan ha. Sabi mo, huwag ako. Nagsabi na nga, Blazy, back to home base. It means nakailis ako. Oo, yan na sabi ko. Yo, welcome, Kuya Nelson. Yan, kanta ko na lang kayo para hindi kayo. Itong kanta ko guys, pawak mga professional lang mga kumakanta nito. Yeah, welcome. Ay, nako. Minsan, naalala pa rin kita. Ay, nako. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal ng ang iba. Saan mo nga travel sa inyo, Kuya Prelads? Magkakuloy mo na yung Prelads. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. Ay, at para bang nandun ka na sa kanyang tabi. Muling nadarama ang yakap mo at titikmang muli ang halik mo. Ano ba yan, Kuya Labs? Naririnig. Huwag ka mangala, supportahan kita. My love. Ay, mahal mo. Minsan-minsan ang alaala mo'y magbabalik. Babalik pa. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Ayan, maraming salamat sa'yo, bro. Thank you so much, my love. Ayan. Founder. Ate Emma. Ayan. Nasaan ka man? Isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Iniwanan ka ba, Kuya? Love. O hindi, Ate Emma. Siyempre, love na love ko yun, kaya hindi ko iwanan yun. Tinititigan larawan mo, unti-unti pumapatak ang luha ko. Ayun. Nagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Ayan guys, sa Lolo Bigs TV, yun main channel dala niya po guys. Ako hindi po yung nakadikit kay Lolo Bigs TV. Ayan. Ayan guys, lagi po siyang nagla-live, music live stream po siya, kantahan po sa kanya. Ayan, padaling niyo mga tema, baka di ko pa nakadikit kay Lolo Bigs TV, yung main channel. Lagi po siyang nagbibidyoke. Magaling kumantahan si Lolo Bigs TV. Idol ko sa pagkanta yan. Sige, lock na.
Wala yan. Siyempre. Yan, sige lang, iyak mo lang yan, Kuya Lalabs. Mag-message ka lang, my love, sa akin. Kasi palagi po ako busy. Wow, sana all. Noted, my love. Sana all, my love. Ayan, ayan guys. Iwan ng kaba, Kuya Lalabs. Healing Channel. Ano tatatyo, Ponder? Kumusta naman na, Ponder? Ano malita sa ima, Ponder na? Matulog ako dito sa ibaba. Ayaw. Ponder, kumusta na, no? Kumusta na da? Malapit na leksyon na. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ponder. Aking kapilido. Yung kay Bro Noel, guys, kung di po kayo nakadikit kay Lulubigs TV, ayan, doon kayo makakarinig ng mga kantahan, guys, na pawang mga professional. Lulubigs TV. Ayan. Matulog na ako dito, okay lang. Ayan. Mag-energy ako maya-maya. Pagod magkanta eh. Okay lang. Ayan. Ayun, sige guys, magawin ko lang tong 2 hours para makapagpahinga rin kayo. Hello, Boulevard. Ito na lang. Hello na lang. Okay na. Advance naman to. Ayan. Noted, my love. Ayan guys, ano lang tayo? Practice lang ba? Ayan, ito ko sa job yun. Ayan tayo marunong. Okay, saka. I came to you, I never asked too much, wondering what you'd say, hoping you understand it's not a rose one flame. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's you. I can do so much for you. I want you living near me, holding you near me. I want you to say I'll never go. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight and feels alright, feels alright. Oh, diba? You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight, we'll touch until it's time to go. And I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to say I never go away. It's alright having you near me. Ayan, my love, aba, or my love, holding you near me. I love you tonight, I feel so wrong, feel so right. Ayon, my love, we'll see you through.
Piopio. Ay, wow. Ayan, shout out sa'yo, Life Heart. Ayan. Ayan, guys, support naman natin si Life Heart. Hearing you near me, holding you near me, I want you to say I'd never go away. Kayo man, it's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Oh. Pag-ibig si Piopio, my love. Ano yun? Pumapang-ibig si Piopio, my love. Ay, ano yun? Bakit ganun? My love, my love. Ay, wow, sana all. Pumapag-ibig. Ayan, shout out sa lahat ng mga pumapag-ibig dyan. Ayun. O, di ba? My love. Yung mga heart, isa, yung kay Los Piopio. Yung kay Tayma, yung my love. Aba, tatlong heart. Aba. Nako. Ba yan? Ayan, mga shout out sa sabihin. Ayan, guys, may nakapin pa ko. Support naman natin yung coming premier ni Mati Ami. Believes. She believes in me. And she believes, never arms ka na. You basa, never thought. Ganyan mga ganun. Pagod yun. If I see you, love song, having you near me. Ito. Air Supply Medley, Karaoke, Ibarra Music. Sige, pilitin natin. Ayan, maraming ulit sa 70 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, gawin natin 2 hours na 1 minute and 22. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Shoutout sa bansang Pilipinas. Ano ba yan? Ang title na. When you say, I miss the things you do, I just want to get back close again to you. But for now, your voice is near now. Oh, I miss you and I miss you slow. And all the days that pass me by slow. The grace for my Lord, my love, was life. All the emptiness inside me flow all around, and there's no way out. I just thinking so much you. There was never that I know. I can wait forever. If you stay, you be true. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. Oh, my request for Lord, my love, wish life. I can see the feeling in your eyes. Naburatro ako doon sa ayan. Oh, na-request in my love, oh. Ano yun? Ano to? I don't wanna let you down. I don't wanna let you on. I don't wanna hold me back from burning out. You would never ask me why. My heart has all these skies. I just can't live the lie anymore. I would rather hurt myself than ever make you cry.
There's nothing left to say but goodbye. Oh, maraming salamat Lods para po sa support. Ayun, welcome sa Lods. Welcome na welcome. Ang problema na ito. Ayan, may bagong baby si Lods J. Ayan, congrats sa Lods J. You would never ask me why my heart is so disquiet. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than you ever make me cry. There's nothing left to try. It's kinda hard as fuck. There's no other way than to say goodbye. Magbinto lang tayo na kanta natin. Every time I see you in the night, I'm streaming. Parang rapid to. Ano yun? Pa-request po Lods, My Love. Westlife. My love. My love will see you through. My love. Ba? My love, Westlife. Oh, sana all. Ayan. Ano kaya yan? Nagbisado yun. Walang kasi yan. Maraming salamat, Lods. Maraming salamat, Lods. Ayan, may man. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm alone, the rooms are getting smaller. Wonder how, wonder why, wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. Oh yeah, oh my love, holding on forever, reaching for the love seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, see you once again. My love, overseas from coast to coast, to find a place I love the most, where the fields are green, to see you once again. My love. Kaya pala eh. I try to read, I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song we sang together, oh yeah. And oh my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I see a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. My love, to find a place I love the most, where the fields are green, to see you once again, to hold her in my arms, to promise you my love, to tell you from the heart, you're all I'm thinking of. Ayun, my love. Ayan, this song is related to a tema with requested by Lods Biopio. Reaching for the love that seems so far. So I see a little prayer,
Hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. My love, verses from coast to coast, find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again. Say a little prayer, our dreams will take me there. Skies are blue, to see you once again. Overseas from coast to coast, to find a place I love the most, where the fields are green, to see you once again. My love. Okay, puro na my love to. Ayan, dedicated sa... This song is requested by Los Vega, dedicated to Ate Emma. My love. My love. Ayan, shout out sa'yo, Fred Lods. Ano ba? Oh, di ba sila may mga request lang, my love, we'll see you cost to cost. Ayan. Harap tayo. Ganda pala yun, ha? Yan pala, eh. Yan pala nag-search taga si Los Pio-Pio, ha? Haba. Ayan ko yung man, may shout out sa inyo dyan. Oras na ba? Uy. Thunder TV. Yari sa'yo. Like a rose. Like a rose, no arms and ground. Then my dreams are on the ground. Like a rose pala. Ito para kaya nung pala ito eh. Ito. Ayan guys, 1 minute and 31 seconds. 1 hour. Yeah. As I look to your eyes, see an angel in disguise, sent from God above, for me to love, to hold in my life. See this man throughout the year, and then forever till life is gone. Keep your love, loving near. Find a far my way, be down this lonely road. All I have to do is follow you, lighting up my love. Treat me like a rose, you give me a rose to blow. You shine the light of love on me and give me to get and breath. You open the door, you close the world you wear. Anything goes through me strength, so I stand firm within this bit of words like a rose. Yeah. Hope is gone, you give me enough. Yan, naka-live sila sa Pang-Blazing. Something new to keep for loving strong. It's gonna change my life, dear love. In your words I long to hear, I always always wait. Ayan, magandang shout out ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Ayan. Ayan, sige, isang ano lang. Para mag-shout out tayo mamaya. Nothing gonna change my love. Ba, puro to mga ano. Nothing gonna change my love for you. Ba? Nothing gonna change. George Benson, karaoke. Panahon to ni Marco, ano pa? Sinking. Ayan, isang sige ito. Requested ito. Aba. Ito pala yan. Ayan, shout out sa'yo kayo, Mon. Ate Emma. If I had to live my life without you near me, the days would be empty.
the night would seem so long. You see forever oh so clearly. Might have been love before, but I've never felt this strong. Dreams from now takes the where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. One thing you can't be sure of, I never asked before you, love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. The words might change my whole life through, but nothing gonna change my love for you. And the road is not so easy. Our love will lead the way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love the ways you are. So come with me and share the view, and help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. One thing you can't be sure of, I never asked more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The word will change my whole life through. Nothing gonna change my love for you. Pagod pala yan. I love you, the thing you can't be sure of. I never asked more than you love. Oh, whoa, whoa. Oh. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. The world will change my whole life through, but nothing gonna change my love for you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. One thing you can't be sure of, I never asked before you love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. The world will change my whole life through, but nothing gonna change my love for you. Hingal pala yan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, maka 38 minutes na po tayo. 1 hour, 38 minutes. Ayan. Sige guys, ayan, maraming salamat dyan. Nothing gonna change my love for you. Ayan, maraming salamat. Yan pala yun. Shout out sa Kuya Mon, Adama. Red.
rainy clouds run down. Guess you wanna know. I'm gonna dedicate the picture on my wall. Mahirap pa rin. Ito na lang. Daido. Maganda yun guys. Kaso hindi ko umpisa naman pa. Bahay kasi. I know you think she still love you. But if they say it will stay, I've let it. We're the same someday. I promise I'm not trying to make your life harder than where we were. But we'll go down with a ship, and if I on my head. Yan na sana yun. Round about my door, I'm in love, and always will be. Listen to come back again, and I curse nothing but trouble. Understand if you can take to me again. And if you leave by the rules, it's over. And I'm sure that makes sense. But we'll go down with the ship, and won't put my hands up and surrender. There will be no white flag about my door. I'm in love. Always will be when we meet. So we... Ayan, may nagsatat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, naka 1 minute, 1 ounce minute na. Ayan, baka ano to, baka dispute to. So, kanta ng Daido kasi ito. Life for rent. Ito rin, life for rent. Kanta rin ito. Sinking. Ayan, tayo na maraming salamat sa inyo sa pabibig niyo dyan. Ayan, meron sa touch sa inyo. Ayan, isa doon sa nanalo sa Nagkasgat House. Si Tracy Chapman. Sorry, so that you can say years gone by and still words don't come easily. Like sorry, like sorry. Forgive me. It's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like forgive me. Isa lang sa preludes and Lods back one. Isa. Okay, maraming salamat sa iyo, preludes. Maybe we can hold you tonight. Maybe I can told you the right words on the right time. You'll be mine. Dan Tamsak, syempre. Maraming salamat, syempre. I love you is all that you can say.
Years gone by and still. Wala ba tayong hagdan? Direct mo, pre? Words don't come easily. Like I love you, I love you. But you can say, baby, baby, can I hold you tonight? Baby, if I hold you the words at the right time, you'll be mine. Ayan, maganda kanta sana yun guys. Ayan, akit ako sana on. Ayan. Sana ako. Ayan, sige, bukas pre-load mag-StreamYard ako. May StreamYard ako kasi kapapaload ko lang. Ayan, sige bukas. Pakantayin kita pre. Ayan, nakamute ako, alam mo na kung bakit. Ayan, okay pre-load. Ayan, nakita ko doon. Dito lang ako pre-load. Ayan, mag-end din naman ako mamaya pre. Mga 15 minutes na lang pre-load. Ayan, may ratsa ulit dyan sa lahat na pabibig dyan sa baba. Ayan, marami na akong nilinisin. Ayan, siyempre. May StreamYard ka bukas. Ayan, sige pre. Mag-StreamYard ako bukas pag ulang pa. Mga alas 5 siguro hapon. 5:30, ganun. Para makapag-chismis ka naman dyan, pre. Kung ano mga latest nga dyan. Mga latest dyan. Reunion tayo. Ayun, sige. Bukas, sige. Mag-live ako. Reunion tayo ng mga dos guapitos. Maraming salamat din sa 6 million viewers natin dyan. Ayan, siyempre busy na rin tayo. Siyempre, bukas. Ayun, Tsyuktungan. Ayan, maganda yan, pre. Diyan ka papakitin mo maya din diyan ba si Idol Bawaw natin dyan? Diyan may pakitin mo para Tsyuktungan. Maganda yan. At tama-tama yan bukas kasi pagka-Lunes, eleksyon na yan. Busy na tayo dyan. Ay, bukas, hindi makatulog yung tao. Bukas pala. Kasi linggo bukas, gapangan yan eh. Pre, mag-release ako ng t-shirt. Ay, sige pre, bukas pag-usapan natin yan. T-shirt mo na yan. Ano yan, Teletubbies? Sige pre, sa live mo bukas. Sa live ka bukas. Nakita ko yung post mo doon. Magkano ba yun? 50 pesos? Ayan, biglang shoutout sa inyo. Para sa'yo, 1K na lang. Sabi naman. Mayaman ka na eh. Harapan tayo sa utang, pre. Ano na ako, pre? Dakilan, tambay din ako ngayon eh. Ito. Sige, usapan natin sa live niya bukas yan. T-shirt, mga t-shirt. Mga 50 na naman yung pre dyan. Yan sa tatin 7 million viewers natin dyan. And siyempre guys, pagkulitan ng kay Pre Lods Spike. So bukas, promote ko rito. Ayan, sige, promote mo ito bukas, pre. Mag-live stream ako. May mga chismis ka dyan ng mga bago, pre. Ano mo dito para mapuno tayo? Walang tao kasi pag walang chismis eh. Walang issue kasi, walang tao eh. Wala tayo ng issue para maraming tao. Hindi, mapapromote siya bukas na. Ayun. Eh, siyempre, pre, may ngayon lang ako nag-live, pre. Ngayon lang, mula nung bakasyon ba yun? Ngayon lang ulit ako nag-live. Galing ako ng Riyadh kasi. Karating ko lang kanina. Ayan, Los Piopio. Ayan, dito sa Los Piopio. Tusing pa yan. Ayan, mag-live tayo guys. Magawa tayo ng mga chismis. Hindi ako mahilig sa chismis kasi. Kasi ako, ang gusto ko kasi happy. Lads kay Los Piopio, di ba? Masaya siya. Mayroon siyang my love. Di ba? Yan, shout out po sa lahat, love you all. Ay, maraming salamat sa iyo, pre, Lods Spike. Mag-ingat rin dyan. Siyempre, sa panahon yung tag-init na. Ay, mag-ingat din, medyo bawas din sa syoktong. Siyempre, kontrol din tayo sa pagkain natin. Alam mo naman ang panahon na yun. Pagka tumatanda na tayo, mahina na yung ating metabolism. Di ba? Ako nga nung nakarang araw, nagpa-BP ako ba? Inibiro yung BP ko, 150 o 100. Aba. Iwasan tayo sa issue. Tama na yung issue. Nakakapagod yun. Hindi ka masawa. Palit na yung presidente. Hindi pa rin nawala yung issue. Ayan, siyempre sa lahat ng mga bumoto dyan. Sa Lunes, maghanda na yung mga tao dyan sa Pilipinas. Siyempre tayo dito kaming mga OFW. Nakaboto na yun.
Oo, maganda yung happy. Hindi masakit sa puso. Tamang good vibe lang. Shout out po, Lods Pekwa. Ayan, sabi ni Fre Lods. Hindi masakit sa puso kasi. Alam mo kasi guys, kung may mga issue-issue, sakit sa puso yan. Hindi ka makatulog. Dapat lang, enjoy. Enjoy life. Good vibes. Oo, pangat na lang tayo, pre. Yun kasi ang sa akin talaga, pre. Mula noon, yun ang gusto kong pangat. Ayoko na yung mga issue. Kasi yung issue, maraming tao. Pagkatapos wala na issue, wala naman tao. Sira ka pa. Panandalian lang yan. Kumbaga, pansamantala lang yan. Mas maganda talaga pangat. Oo. Hayaan mo yung mga baser dyan. Magsawa din yan sa mga ka-issue dyan. Magsawa din yan. 2022 na. Siyempre, nagkakaedad din yan. Nagbabago din yan. Bagay, views naman kasi ang kailangan natin eh. Pero, siyempre, ang issue, panahon pa ng ano yun eh. Yung issue kasi hindi na mawala siya sa politika. Maraming issue eh. Ang balik na lang ko sa pag-angat program, dumadami basher ko. Oo, ganun talaga. Pagka sikat, pre, may basher yan. Tulugan mo, tulog na may love ko. Gising pa yan, pre. Lost Piopio. Siyempre sa tema, hindi naman milig sa issue yan. Ano yan? Nag-ano yan eh. Tawag nito, yung sa kanyang ano, nakalimutan ko tuloy. Ayan, pre Lods, maraming salamat. Ayan. Ako talaga guys, ayaw ko ng issue. Ako kung mahilig ako sa issue, matagal na. Baka puno na itong channel ko ng... baka naman mayagpag to ng tao. Kasi ayaw kasi ng issue. Di ba lang mag-issue ako sa issue ko? Oh, maraming nagka-curse sa'yo niyan pag may issue ka. Ay, ganito. Ay, nako. Makakatulog yan. Pero kung ako titirahin nila, siyempre gaganti din ako. Ikot mo na ako, pre. Magmarites lang. Ayan, sige, pre. Ikot ka muna, pre. Mag-ipon ka muna ng mga pag-chismis mo dito bukas. Yan, siyempre normal lang yan, guys. Ang mga issue-issue na yan. Hindi mo wala yan. Pero wala namang issue eh. Basta kantahan tayo. Sige, pre. Maraming salamat sa pagdalo. Akit ka di bukas. Promote mo yung channel mo rito bukas. Yung damit na yun. Ano ba yun? Yung Teletubbies ba yun? Ayan, may mga ano kayo, may mga baser kayo dyan. Yung, kasi Teletubbies, kay Lods Ballpoint Man, yung Ball Man, ayun, dami. Oo, ano na lamang ano. Pangat talaga, mas maganda din. Kasi may isang channel ako dati na pinupuntahan. Babae, si Puntilar yata yun. So, nakabase sa Amerika yun eh. Dati walang tao yun. Pupunta sa kanya. Nung nakita ko nagpapangat siya, matyaga din siya. Ayan, makita ko doon, tag 300, 400 na yung tao sa kanya. Oo. Ayun yun, siyempre, tiyagaan na naman yan. Pag may issue kasi, saglit lang naman yan. Kasi yung tao ngayon ayaw na sa issue. Gusto niya magmamahalan lang. Tulad kay Lods Piopio. O, di ba? Mayroon na siyang my love. May mga ganun dapat. Yung puso mo, hindi kasi mangot. Lagi naka-smile. Sige, pre. Mag-hanap ka muna doon ng ano, pre. Marites ka muna doon. Ayan. Siyempre, kailangan natin yung mga... Sa YouTube ba lang kasi, hindi mo wala yung biruan. Normal lang yung biruan. Pero yung mga issue ng mga below the under na yan, wala na yan. Hindi na maganda yan. Ano mapapulot nyo dyan, guys? Ayan, may ilan sa inyo dyan, guys. Dapat tamang ano lang, support lang, support. Huwag yung solid. Pagka sinabing solid kasi, kahit mali, kinakampihan mo na yan. Ang tinatawag na solid. Kailangan support ka lang. Support ka lang. Kung pag mali, pwede mo siyang punahin. Pero kung solid ka, kahit mali na yan, ay sinusuportahan mo pa rin. Tama ba yan? Yan ang sinasabing solid at saka support. Yan, basta tayo tamang good vibes lang po tayo. Yan, sige bukas, magkano tayo, mag-StreamYard po tayo para magawa tayo ng mga issues. Di ba? Ayan, pre Lods, maraming salamat. Alam mo, naka-live din si Ma'am Lazy. Nakita ko naka-pop up dito sa aking cellphone. Kuya Mon, maraming salamat. Ayan, si Kuya Mon, hindi tayo nakita, Kuya Mon. Punta pala ako niyan nung ano. Hindi kasi ako nakati ng gawain niya ng First Friday. Yan sana ng plano rin, kaso lang hindi natuloy.
Ayan, maraming salamat sa inyo na may 6 minutes na ako natitira, nalalabi. Ayan, shout out sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, kay Bro Saldi, kay Bro Noel Nara, kay Ma'am Scarlett Vlog, kay Maria, ayan, kay Kuya Mon, ayan, kay Team Haj, kay Timay, kay Tinilda, Ma'am Carmen, ayan, sa lahat po ng mga kay Ma'am Mart, sa lahat po ng member sa akin, bilang shoutout po ulit sa inyo. At siyempre kay sino pa ba? Ayan, makalimutin na tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Siyempre patuloy na pag ano. Ayan, maraming salamat din sa inyo dyan kasi mga 5 minutes na lang mag-in na rin po ako, guys. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Lods Pio Pio, Lods Pekwa, kay Kuya Mon, kay Fred Lods Nelson, maraming salamat. Kay Ma'am Scarlett na pabijibi dyan sa bawah, maraming salamat sa inyo. At siyempre sa lahat kay Emma, Helping Hands. Ayan, at siyempre sa lahat ng dumalaw, guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. At siyempre, shoutout, ayan, bukas, shoutout sa Bansang Pilipinas. Ayan, sa Lones, ano na lang, pisa na naman niya. Ayan, advance, ayan, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Ayan, mapa-single ma'am, ano man, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Dyan. Ayan, proud sa lahat ng mga Mother's Day, mga nanay. Lods Palacon, dessert shoutout po. Ayan, maraming salamat sa Lods. Moises Barreto, maraming salamat sa pagdala, Lods. Ayan, Happy Mother's Day sa inyong may bahay dyan, Lods. Siyempre, yan ang nakikita natin, nag-advance Mother's Day na po. Ayan, maraming salamat. Tamsak, Dan, Lods. Ayan, maraming salamat sa Lods. Barangay Mardi. Maraming salamat sa pagdala, Lods. Anong ko, anong oras niya sa Bansang Pilipinas, mag-alauna na. Ayan, ako'y mag-end na rin, mga 4 minutes na lang, ako'y mag-end na rin. Maraming salamat sa Lods Messages. Ayan, siyempre ako, guys, ay nag-ano din sa iyo. Dinadaanan Lods Messages. Normal lang po yan sa buhay pa natin. Ayan, may Lods shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, live streaming, ano ba ito? Ayan, sa 5 million viewers natin dyan, maraming salamat. Tao. Ayan, shoutout dyan sa 6 million viewers natin. Ayan, maraming salamat. Ayan, kaya siguraduhin natin yan. Kasi akong balita eh. Matapos na eleksyon, magkakaroon naman ng lockdown yan. Hindi naman lockdown siguro. Baka magkaroon ng ano. Sana hindi naman. And there are more 1 million people really winner. Just one people. Ayan, daming tao. Wow. Ayan. Ayan. Abangan natin kung sino naman ang mamumuno sa ating bansa. Eh, siyempre, sa Lunes na yan. Ayan. Yan yung sinasabi sa panahon ng eleksyon, lahat po tayo pantay-pantay. Ito yung panahon. Lahat po ng tao mayaman, mahirap pa pantay-pantay sa pagdating ng eleksyon. Ayun.
Lahat po ay equal. Yan yung sabi, equal ang lahat. Pare-parehas ang lahat. Ayun. Mayaman o mahirap man, parating na eleksyon, lahat po ay pantay. Madalas mga... Tamsak ulit. Ayan, maraming salamat. Ayan, sana namin yung viewers natin dyan. Ano ba? Ayan. Ano naman natin yan? Hindi na makatulog yung mga ano nito. Hindi na makatulog nito. Malapit na yung Lunes. Siyempre ako, tapos na rin ako bumoto. Kaya, mabilis lang naman kasi bumoto dahil sa mga volume. Kasi nga siyempre, wala namang ano yung presidente lang naman sa kabutuhin mo, senador, tsaka party list, yun lang naman. Pero sa atin kasi mayroon pang mayor, board member, tapos congressman, ayun. Yun sa atin. Mga sangguniang bayan, ayan, vice mayor, ay mababa. Pero kung dito kasi mabilis lang. Ayun, di ba? Mula sa SB members, Sangguniang Bayan, Vice Mayor, Mayor, Congressman, Gobernador, Board Member, marami ka pang shade-shadan. Di ba? Kaya nga sa Lunes, punong-puno yan. Ayan, siyempre shoutout sa lahat ng bubuto dyan sa Lunes. Ayan, siyempre guys, mayroon tayong eleksyon para malaya pa tayo mamili kung sino po ating bubutuhin. Ayan, naka 2 hours na po ako. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, sa lahat po ng mga nanay dyan, sa lahat po ng nanay, sa balo, iniwanan, ayan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan, sa lahat po ng mga single mom at sa mga buong pamilya, Happy Mother's Day. Ayan, mabuhay po kayo, lahat ng mga nanay. Siyempre, mga nanay po natin. At siyempre, yung nanay po isang ilaw ng tahanan. Ayan, sila po yung ilaw ng tahanan. Siyempre. Kung kayo guys, nung kabataan nyo siguro, wala kayong ibang bukang bibig ni nanay. Ano? Nay! Hindi kayo sabi tay. Lagi na lang nanay. Kasi pagka, tatanong ko kay nanay, nanay, si tatay. Saan si tatay? Nanay lagi ang minubungat ng mga bata. Tulad natin. Ako kasi, laging nanay ang tinatawag. Tatay, bihira lang yan. Si tatay, hanapin mo rin kay nanay. Nay, saan si tatay? Di ba? Ganun. Kaya Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Ayan, mabuhay po kayo lahat. Ayun, mga nanay po natin. At siyempre sa lahat ng mga nanay, sa lahat po ng mga nanay. Ayan, Happy Mother's Day. Ayan, sa lahat dyan, ayan, mabuhay po kayo. Isa po kayong nanay na mabuhay. Sa lahat, Happy Mother's Day. At sa lahat ng mga members dyan. Congratulations sa inyo. Sa lahat po, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan kay Ma'am Scarlett na nakapatuloy ng pag-support kay PGB sa baba. At syempre kay Ma'am Emma, kay Lods Pio Pio, kay Kuya Mon, at kay Lods Mrs. Barito, kay Lods Pekwa, kay Fred Lods Nelson, kay sino pa ba yan? Kay Maria, at sa lahat ng dumalaw rito kanina, kay Ma'am Ami, yung kay Lods J. Ano ba ba? Ayun, Kate Emas. Ayun, kay Kuya Mon, pa-BG dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo. Ayun, siyempre kay Life, ayun, yung ating kaibigan ng Korean. Kay Ma'am Lazy. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lazy. Ayun, kay Ma'am Zamara kanyang pagdalaw kay Founder. Ayun, siyempre maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayun, sa lahat ng dumalaw sa aking live stream, maraming salamat. Ayun. Ayun kay Lads Oni. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Ako yung magpasamantalang magpaalam na. At muli, maraming salamat sa patuloy na pag-support. Kay Falcon of Desert. Ayan. Ayan. Happy Mother's Day ulit sa lahat. Bye-bye and God bless po.